PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang actual draw para sa draw number 2214. Pangasinan, let's play small town lottery. I'm ready. Ibabalik po natin ito para sa second winning number. I'm ready. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Nerissa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for 845 billion today. Numbers 12 and 23 in exact order. Numbers 12 and 23 in exact order. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan.